Hi guys! Welcome to my vlog. So may client po ako ngayon. Magpapaguhit po siya ng wolf cut. Ayan po siya guys. Ito po kasi yung nauusong gupit ngayon. Ayan. So simulan na po natin guys.
So ayan guys, finish na po. So ito na po yung outcome ng ating wolf cat. So ayan guys. So ayan po siya. So yun lang guys. Then huwag niyo pong kakalimutan na mag-share and mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking susunod na video. Yun lang po. Maraming salamat guys.